Para sa mga headlines, weather forecast. Ang malamig na gabi ay inaasahang magpapatuloy hanggang Marso. In local news, pinili ng DPWH na ayusin sa halip na demolusyon para sa Isalina Bridge kasunod ng pusyor ng konserbasyonista. Pinupuna ang proseso ng scholarship program ng pamahalaang lungsod. Nagbibigay ang CLAREX ng bagong simula para sa Persons Deprived of Liberty (PDLs) sa pamamagitan ng mass wedding sa kulungan. 6 na sundalo at 3 turista ang napatay sa engkwentro sa Lanao del Norte. For the National, inaprubahan ng Senado ang panukulang batas para sa 100 na dagdag sahod. Binibigyan katwiran ng mga mambabatas ang kanilang pagdalo sa pamamahagi ng tulong na binibigyang diin ang pangangasiwa sa halip na panghihimasok. Para sa international, ipinag-uutos ng gobyerno ng South Korea ang pagbabalik ng mga doktor sa mga ospital. Para sa entertainment, sina Christine Hermosa at Oyo Soto ay naabangan ang kanilang ika-6 na anak. Pinirmahan ni Carlos Estrada ang kanyang inaugural contract sa ABS-CBN. Sports. UAAP. Naghanda ang mga sumisikat na bituin sa UST na pamunuan ang kupunan pagkatapos ng panahon ni Eya Laure. Malungkot na kinikilala ni Manny Pacquiao ang pagtatapos ng kanyang mga adhikain sa Olympics. Para sa national feature, isang babaeng taga-Alaska ang sinentensyahan ng 99 na taon sa bilangguan dahil sa mastermind sa isang catfish murder for hire scheme na humantong sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. National feature. Nagbabalik ang Miss Asia Pacific International kasama ang bagong pamunuan. Para sa trivia, ano ang pinagmula ng natural na goma? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast. Ang malamig na gabi ay inaasahang magpapatuloy hanggang Marso. Sa Maynila, Pilipinas, ang bansa ay nakatakdang maranasan ang patuloy na malamig na gabi dahil sa hilagang silangan na monsoon na kinikilala bilang amihan ay inaasahang magtatagal hanggang sa susunod na buwan ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sa kabila ng kamakailang paghina, ang hilagang silangan na monsoon ay maaaring lumitaw mula sa malamang na pagpatuloy hanggang sa ikalawang linggo ng Marso. Binanggit ng weather specialist na si Robert Bradrina na ang mas malamig na gabi ay dahil sa amihan ay magpapatuloy na may inasang maliwalas na panahon sa mga susunod na araw kahit na may posibilidad ng magkakahiwalay na pagbuhos ng ulan at pagkidlat. Ang easterlies ay nag-ambag sa bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may paminsan-minsang pagulan at pagkidlat pagkulog sa Metro Manila at sa buong bansa sa susunod na 24 oras. Para sa local news, pinili ng DPWH na ayusin sa halip na demolasyon para sa Isalina Bridge kasunod ang pusyor ng konserbasyonista. Bilang tugon sa panggigit ng mga conservationist at opisyal ng lungsod, nagpasya ang Department of Public Works and Highways o DPWH na huwag ibain ang iconic na Isalina Bridge sa lungsod. Sa halip, sinabi ni Engineer Sabiano Caliao, pinuno ng DPWH 10 Planning ang Design Division na tutukan nila ang pagsasaayos ng tulay, partikular na ang pagtugon sa mga isyo sa kaagnasan ng mga steel girder na sumusuporta sa bridge deck.
Ang orihinal na rekomendasyon para sa demolasyon ay lumilitaw dahil sa malaking kaagnasan sa mga tambak at lakip na suporta sa bakal na tinuturing na hindi ligtas ang tulay. Iminumungkahi ni Representative Rufus Rodriguez na muling italaga ang 165 million budget para sa major repairs at pagsasama ng mga pathways para sa bisikleta at pedestrian. Malugod na tinanggap ang Cagayan Heritage Advocates ang desisyon na tinututulan ang demolasyon batay sa 144 taong kasaysayan ng tulay at ang papel nito bilang unang koneksyon sa pagitan ng Silangan at Kanluran bahagi ng Cagayan de Oro. Ang kasalukuyang Isalina Bridge ay itinatayo noong 1946 ay sumasailalim sa maraming pagsisikap sa pag-retrofitting upang matugunan ang kaagnasan sa mga girder at trusses nito. Pinupuna ang proseso ng scholarship program ng pamahalaang lungsod. Pinupuna ni dating City Oscar Moreno ang patakaran ng kasalukuyang City Mayor Rolando Clarix Uy na nag-uutos sa pagpaparehistro ng 18 anyos na mga mag-aaral o magulang para maging kwalipikado sa City Scholarship Program sa Cagayan de Oro City. Binigyang din ni Moreno na namuno sa lungsod sa loob ng 9 na taon na hindi niya kailanman pinahirapan ang mga kabataan sa mga magulang na nakinabang sa programang pangedukasyon sa kanyang panunungkulan. Nagpahayag siya ng pagkabahala na ang diskarte ni Uy ay tila higit sa kontrol, nangingibabaw sa mga tao na gumagamit ng mga pagkukunan ng gobyerno para sa personal na motibo. Bagamat matagal nang alam ni Uy ang hindi pagsang-ayon ni Moreno, sinabi ng kasalukuyang alkalde na kontento na siyang humanap sa mga personal na batikos bawat linggo sa City Hall at inaasalang-alang ang paggamit ng batas na karangalan para sa lungsod. Isang tagumpay na hindi nagawa ni Moreno sa kanyang 9 na taong termino. Nagbibigay ang Clarix ng bagong simula para sa Persons Deprived of Liberty o PDLs sa pamamagitan ng mass wedding sa kulungan. Si City Mayor Rolando Clarix Uy sa pakikipagtulungan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Cagayan de Oro City Jail, ang Archdiocese of Cagayan de Oro at ang pamahalaang lungsod ay nag-organisa ng mass wedding para sa 26 na mag-asawa na karamihan ay binubuo ng mga individual sa kulungan. Itinampok sa seremonya na ginaganap sa Lombia City Jail si Cagayan de Oro City Archbishop Jose Cabantan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng matrimony of altruism kahit na sa loob ng kulungan sa kanyang humilya. Ang kaganapan na nagaganap kada 5 taon ay nagpakita ng pakikiramay at diwa ng komunidad na itinataguyod ng BJMP Region Office 10. Hindi lamang ito nagdiwang ng pag-ibig, ngunit nagpakita ng pangako ng BJMP sa makabuluhang serbisyo sa komunidad na suportado ng City Jail Warden na si Jail Guard Superintendent William Maningyao. Nagpahayag ng pasasalamat si Mayor Uy sa lahat ng kasangkot na binigyang diin ang tungkulin ng kaganapan bilang isang tanglaw ng pag-asa at isang paalala na ang lahat, anuman ang mga pangyayari, ay karapat-dapat na magkakataon sa pag-ibig ng isang bagong simula. 6 na sundalo at 3 terorista ang napatay sa engkwentro sa Lanao del Norte. Sa Cagayan de Oro City, 3 pang miyembro ng Dawla Islamiyah Maoti Terrorist Group ang napatay sa operasyon ng militar sa barangay Ramin, Munay, Lanao del Norte. Inuulat ni AFP Chief of Staff General Romeo Brower Jr. na ang tropa sa pangunguna ni First ID Commander Major General Gabriel Viral III sa pamamagitan ng 44th IB at Scout Ranger Battalion ay nagsasagawa ng pagpapasyang operasyon laban sa 15 terorista na nagresulta sa neutralization ng bansa.
Kinikilala ang Armed Forces of the Philippines ang sakripisyo ng 6 na sundalo, 3 sa kanila ang nasawi sa operasyon laban sa mga natitirang miyembro ng Maoti na nauugnay sa insidente ng pambubomba sa Mindanao State University, Marawi noong Disyembre 2023. Binigyang diin ni General Bronner na gagawin ng militar hindi titigil sa pagsisikap hanggang sa mahuli ang huling miyembro ng grupo para matiyak ang hustisya sa pambobomba sa Marawi City. Samantala, sinagot sa opisyal ng military ang mga sugatang sundalo mula sa engkwentro at nakuha ng militar ang 3 matataas na kalibre na armas mula sa mga namatay na terorista. Ang operasyong militar na ito ay kasunod ng sunod ng engkwentro laban sa mga terorista. Kabilang ang pagkamatay ni Gaddafi Membesa alias Engineer sa Piagapo, Lanao del Sur noong Enero 25, 26 ngayong taon.
For the national news, inaprubahan ng Senado ang panukalang batas para sa 100 na dagdag sahod. Noong Lunes, inaprubahan ng Senado ang Senate Bill number 2534 sa ikatlong pagbasa nito na nagsusulong sa 100 arawang dagdag sa minimum na sahod para sa mga empleyado at manggagawa ng pribadong sektor. Nakatanggap ng nagkakaisang suporta ang panukala kung saan 20 senador ang bumoto pabor. Kasama sa mga exemptions sa ilalim ng mga umiiral na batas, ang mga establishmento na may mas kaunti sa 10 empleyado ang may kapital na mas mababa sa 3 milyon at mga barangay microbusiness at enterprises. Nanindigan si Senator Jinggoy Estrada, ang sponsor ng panukalang batas, na ang mas mataas na minimum na sahod ay magpapalakas sa ekonomiya at magpapalaki ng kapangyarihan bumili ng mga mamimili. Tiniyak ni Majority Floor Leader Joel Villanueva na ang pagtaas ay pagkakaroon ng kaunting epekto sa inflation at mababang panganib sa pagkawala ng trabaho, na may mga pananggalan para sa mga micro enterprises. Kapansin-pansin, ilang senador ang wala sa panahon ng botohan. Hinihimok na mga grupo ng manggagawa ang pagpasa sa wage hike bill, habang ang Sony Africa ng Ibon Foundation ay hinihimok ang mga mambabatas na unahin ang mga isyo ng manggagawa kaysa charter chains. Ang mga pinuno ng Kamara na maingat sa maling pag-asa ay maingat na pinag-aralan ang panukala ng Senado na binibigyang diin ang pangangailangan para sa makatauhang mga aksyon upang maibsan ang hirap na kinaharap ng mga pamilyang Pilipino. Binigyang din ni House Deputy Majority Leader Janet Garin ang kahalagahan ng pagsasalang-alang sa kapasidad ng gobyerno na pagpapatupad ng mas mataas na sweldo. Binigyang katwiran ng mga mambabatas ang kanilang pagdalo sa pamamahagi ng tulong na binibigyang diin ang pangangasiwa sa halip na panghihimasok. Pinagtatanggol ng mga mambabatas ang kanilang partisipasyon sa pamamahagi ng tulong ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Iginigiit na hanggat hindi sila nakikialam sa pagpili ng benepisyaryo, pinayagan ito. Naglabas na mga alalahanin si dating Senador Panfilo Lacson na tinutukoy ang desisyon ng Korte Suprema tungkol sa mga pondo ng pork barrel, na itinuturing na labag sa konstitusyon ang intervention pagkatapos ng pagsasabatas. Nilinaw ni Senator Amy Marcos na ang kanyang presensya sa pamamahagi ng DSWD o AICS sa Maynila ay para lamang sa obserbasyon na binibigyang diin na tinutukoy ng ahensya ang mga benepisyo. Nagpahayag si Marcos na ang hands-off approach sa proseso ng pagpili na nagsasaad na ang DSWD at mga local government units ang umahawak sa mga listahan. Binigyang diin ng House Deputy Speaker Antonio Albano ang kapangyarihan sa pangangasiwa ng Kongreso upang matiyak ang wastong pagpapatupad ng mga inilalang pondo at batas. For the international news, ipinag-uutos ng gobyerno ng South Korea ang pagbabalik ng mga doktor sa mga ospital. Inuutosan ng South Korea ang mga trainee na doktor na sama-samang nagbitiw bilang protesta ng mga reforma sa pagsasanay ng medisina na bumalik sa trabaho. Pinag-iisipan ng gobyerno ang paggamit ng mga mediko at militar upang matugunan ang mga kakulangan sa kawani. Nilalayo ng South Korea na pataasin ang ratio ng doktor sa population nito, particular na upang suportahan ang matandang lipunan nito. Ngunit ang iminumungkahing plano na makabuluhang taasan ang mga admisyon
sa medikal na paralan ay naharap sa matinding pagsalungat ng mga doktor. Ang mga kritiko ay nangangatwiran na ang reforma ay maaaring makaapekto sa kalidad ng serbisyo at magpahayag ng mga alalahanin tungkol sa mga potensyal na pagbawas ng sweldo at katayuan. Sa kabila ng mga babalas ng gobyerno at mga legal na banta, daang mga trainee na doktor ang nagbitiw na nagudyok sa paglalabas ng mga legal na hakbang upang maiwasan ang pagpigil sa trabaho. And for the entertainment, sina Christine Hermosa at Oyo Soto ay inaabangan ang kanilang ika-6 na anak. Inanunsyo ni na Christine Hermosa at Oyo Soto nitong Lunes na inasahan na nila ang kanilang ika-6 na anak bilang pasasalamat sa Panginoon sa mga biyaya na sa kanilang buhay. Ibinahagi ni Hermosa ang isang ultratunog na imahe sa Instagram at sumasailalim sa kanyang pananampalataya sa kapangyarihan at katapatan ng Diyos. Sa kabila ng ilang hamon sa pagbubuntis, ipinarating niya ang labis na damdamin at kagalakan sa bawat yugto na binibigyang diin ang kakaibang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Diyos. Pinuri ni Hermosa ang Panginoon para sa kanyang mga plano para sa kanyang lumalaking pamilya na kinikilala ang kanyang tungkulin bilang lumikha o tagapaglaan at walang hanggang pag-asa. Ang mag-asawa ay mayroon ng 5 anak, sina Kiel, Andrea Bliss, Caleb Hans, Marvic Valentin at Vettorio Isaac. Ikinasal sila noong Enero 2011. Pinirmahan ni Carla Estrada ang kanyang inaugural contract sa ABS-CBN. Opisyal nang sumali sa ABS-CBN ang aktres na si Carla Estrada na pumirma sa kanyang inaugural contract sa network noong Lunes, February 19 bilang pasasalamat at pananabik. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamalaki sa pagiging kapamilya at ipinapaabot ang kanyang pangako sa network. Ang contract signing ay dinaluhan ng ABS-CBN executives kabilang ang President at CEO Carlo Katigbak, Chairman Mark Lopez, COO for Broadcast Cory Vidanes, CFO Rick Tan at Star Magic Head Laurente Diogue. Si Estrada na nagsimula sa kanyang karera sa pag-arte noong 2021 ay umani ng papuri para sa kanyang mga tungkulin sa iba't ibang proyekto. Kabilang ang ABS-CBN teleserye na Linlang. Sa isang nakarang panayam, nagpahayag siya ng pasasalamat sa kalayaan na pinahintulutan ng kanyang mga magulang sa pag-navigate sa industriya ng entertainment. Sa kasalukuyan, bahagi na rin si Estrada ng pagpatuloy na primetime series ng Can't Buy Me Love. Sports, UAAP. Naghanda ang mga sumisikat na bituin ng UST na pamunuan ang kupunan pagkatapos ng panahon ni Iya Laure. Malakas ang pagsisimula ng UST Golden Tigresses sa kanilang UAAP Seasons 86 Women's Volleyball Tournament na nakuha ang malawakang tagumpay laban sa NU Lady Bulldogs sa Mall of Asia Arena. Nagpahayag ng sorpresa si Coach Kung Fu Reyes sa resulta ngunit itinuturing solidong performance ng kanyang squad sa kanyang pare-parehong pagsasanay. Umangat ang mga manlalarong sina Regina Jurado, Angge Puyos at Jonah Perdido na kinikilala ang hamon na punan ang bakante na naiwan ni Iya Laurente at iba pang mga veterano ayon sa Pro Leagues. Sa kabila ng kanilang mas maliit na tangkad, binigyang din ni Puyos na habang nawawala si Laure, marami silang mga manlalaro na sumusulong na nagpapakita ng mga kasanayan at determinasyon. Sa hinaharap, nakatuon sila sa pagharap sa UE Lady Warriors na kinikilala ang promising core ng kalaban. Ang pararating na laro ay susubok sa kanilang katatagan at determinasyon. Malungkot na kinikilala ni Manny Pacquiao ang
pagtatapos ng kanyang mga adikain sa Olympic. Ipinahayag ni Manny Pacquiao ang pagiging nalungkot at nabigo nang tanggapin niya ang kanyang Olympic boxing aspirations ay nabigo matapos tanggihan ng International Olympic Committee o IOC ang isang espesyal na kahiligan para sa kanyang paglahok sa mga laro sa Paris. Ang desisyon ay sumusunod sa limitasyon ng edad ng IOC na 40 para sa mga boksingero ng Olympic. Si Pacquiao, nagretiro noong 2021, ay kinikilala at iginagalang ng mga alitungtunin sa limitasyon sa edad na binibigyang diin ang kanyang pag-uunawa. Sa kabila ng kabiguan, nangako siya na patuloy na suportahan at pasayahin ang mga atletang Pilipino sa Olympics at pinagtibay ang kanyang pangako na ipagmalaki ang kanyang bansa sa boxing ring sa hinaharap. Bukod pa rito, nakatakdang makasali si Pacquiao sa isang exhibition match laban sa Thai kickboxer na si Boakau Batchamek sa Abril 20 sa Bangkok, kasunod ng kompromasyon mula sa isang Pacquiao aide. Ang laban ay susunod sa mga tuntunin sa international na boxing. International feature, isang babaeng taga-Alaska ang sinisintensyahan ng 99 na taon sa bilangguan dahil sa mastermind sa isang catfish murder for hire scheme na humantong sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Ang isang babaeng Anchorage, si Denali Dakota Sky Bemer, ay nasistensyahan ng 99 na taon sa bilangguan para pag-orkestra ng isang planong murder for hire nang nagresulta sa pagkamatay ng kanyang kaibigan na may kapansanan sa pag-uunlad, si Cynthia Hoffman. Naganap ang sentencing mas maaga sa linggong ito at si Bremer ay umaamin sa guilty sa first-degree murder noong February 2023. Kasama sa plus sa isang mapanlinlang na milyonaryo mula sa Kansas, Darren Skillmiller, na nagpanggap bilang Tyler Online na nag-aalok ng US 9 million na bayad para sa mga larawan o video ng pagpatay. Humingi ng tulong si Bemer sa 4 na kaibigan na humantong sa malagim na pagkamatay ni Hoffman malapit sa Thunderbird Falls. Si Skillmer ay nasistensyahan dati ng 99 na taon sa bilangguan para sa kanyang papel sa pagpatay. Inilarawan ng hukom ang premeditated murder bilang trahedya at walang kabuluhan at hindi nagpakita ng pagsisisi si Bremer. Humingi ni 80-year sentensya ang mga abogado ng depensa ngunit umaasa ang hukom na mag-apila. Ang pagtitiis para sa isa sa mga kaibigan ni Bremer ay kay Dean Maltos na inaangkin ang mga taga-usig ay ang mamamaril ay nakabinbin. Para sa national feature, nagbabalik ang Miss Asia Pacific International kasama ang bagong pamunuan. Matapos ang 5 taong pahinga, ang Miss Asia Pacific International Pageant ay babalik na may malalaking pagbabago. Si Eva Patalinghog, dating Miss Asia Pacific International 2014 winner, ay itinalaga bilang bagong presidente ng pageant kapalit ni Jacqueline Tanzais. Si Patalinghog, na kinakatawan din ng Pilipinas na Miss Grand International 2018, ay nagpahayag ng kanyang kagalakan at handaan para sa hamon. Bukas na ang pageant para sa mga babaeng may asawa, may mga anak, ang mga kalahok hanggang 30 taong gulang na nagpapakita ng pangako at pagkakaiba at pagkakaisa. Ang pagbabalik ng Miss Asia Pacific International ay nakatakda sa October 2024 kasama si Blessa Erica bilang delegado ng Pilipinas.
For trivia, ano ang pinagmula ng natural na goma? Ang natural na goma ay makukuha sa pamamagitan ng pagkuha ng latex, ang delikadong katas mula sa mga partikular na uri ng mga puno at iba pang halaman. Bagamat ang punong Hevea o Brasiliensis na karaniwang kilala bilang puno ng goma ang pangunahing pinagmumula ng latex, mayroong higit na 2,500 uri ng mga puno at halaman, kabilang ang mga dandelion na gumagawa ng angkop na katas. Ang pag-aani ng latex ay nagsasangkot ng isang pamamaraan na tinatawag na taping, kung saan ang isang hiwa ay ginagawa sa balat ng puno upang makolekta ang dumadaloy na katas sa mga tasa. Upang maiwasan ang pagtitigas ng katas, idinagdag ang ammonia at ang proseso ng coagulation na kinabibilangan ng pagdadaragdag ng acid upang kunin ang goma ay sumusunod. Pagkatapos, ang timpla ay sumasailalim sa pag-roll upang maalis ang labis na tubig. Kapag natapos na proseso sa pag-roll, ang mga layer ng goma ay maaaring isabit sa ibabaw ng mga rack sa mga smokehouse o iiwanan upang matuyo sa hangin. Pagkatapos ng ilang araw, magiging handa sila para sa karagdagang pagproseso. At iyon ang nakuha namin impormasyon dito sa loob at labas ng bansa. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab on YouTube channel. At maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. Hinihiling ko po na isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga updates at impormasyon. Ulitin, salamat at magandang araw.